and welcome to my channel Love Life. My name is Carla, a home-based nanay, at in this channel I am uploading videos kung paano po tayo kikita kahit nasa bahay lang. So if you are new to my channel, I am inviting you to be my subscriber. Click na po ang subscribe button below plus the bell button na rin para on my next uploads ay updated po kayo. So, bali guys, almost 2 weeks akong walang upload dito sa channel na to. At pasensya na kasi medyo naging busy lang sa trabaho. And isa pang reason is nag-put up ako ng bago kong shop sa Shopee. Iba naman yung iba naman yung niche, pero ayun, bali pangalawang shop ko na to. Existing pa rin yung alkansya, mga customized alkansya na ginagawa namin dun sa na-upload ko sa isang shop. Then gumawa ako ng panibago. But hindi na muna ako magdedetalye kasi kasalukuyan pa namin siyang inaayos, pinaprocess. Pero so far, okay naman yung nagiging sales doon. Pero dahil dyan is, nagkamap ako dito sa video na to ng topic natin ngayon, which is Shopee updates. By the way, katulad sa mga dati kong videos, asahan nyo na bibida pa rin yung tilaok ng manok sa background music. So, ayan, naririnig nyo siya ngayon. So, pagpasensyahan nyo na muna kasi ako wala rin akong magagawa pagdating dyan sa, sa tilaok ng manok. So, okay, proceed na tayo. Ang topic natin will be about Shopee updates. So, meron ako ditong 10 on my list na pag-uusapan natin ngayon. So, isa-isahin ko. So, start tayo with the first one, registration or paggamit ng account or ng existing account para maging seller sa Shopee. So, dati-rati, bago ka magkaroon ng courier sa Shopee is, kailangan mag-upload ka muna ng 10 active products. So, nawala na yung proseso na yun. Pangalawa nung update is, kailangan dumaan ka muna sa 3PL application bago ka magkaroon ng courier sa iyong shop. So, wala na rin yun. So, ang latest update ngayon is, once nag-register ka or meron ka ng account sa Shopee, just upload your first product. So, meron ka na agad na courier sa iyong shop under My Shipping. So, meron ka ng seller-owned shipping at JNT Express. So, yung seller-owned shipping, nandiyan na talaga yan. Yung JNT Express is, syempre, mag-vary pa rin kung kayang iserve ng JNT ang pick-up ng mga orders sa iyong pick-up address. So, nag-vary pa rin yan. So, pwede mo siyang, kung na-enable nyo yung JNT Express na courier, so, that's very good. So, magagamit nyo na siya. Kaya, ayun, hindi na kayo kailangang dumaan pa sa ibang proseso. So, kung ayaw nyo lang ng JNT, gusto nyo mag-request for additional courier, gusto nyo ng expose, ganyan, ng media van, so, kontakin nyo lang si Shopee. So, pero sa ngayon kasi, yung JNT yun ang may pinakamalawak na serviceable area sa Pilipinas. Kaya, para sa akin, okay na okay siyang maging courier. So far, yun muna yung ginagamit ko for both of my shop. So, yung JNT lang muna. So, okay naman yung service nila sa, para sa akin, personal opinion. So, ayun. Yun guys, yun yung first one. Upload lang po ng first product at meron na kayong seller-owned shipping at JNT Express na courier sa inyong account. Number 2, when uploading products, kailangan English na po ngayon. So, hindi na tayo pwedeng gumamit ng Filipino or Tagalog words sa ating mga product title, description, hashtags, mga ganyan. So, hindi na natin pwedeng gamitin yung mga Filipino or Tagalog words. Dapat purely English. Ang exemption lang is, kapag yung product mo, syempre, is Filipino or Tagalog yung brand name or yung, kunwari, nagbebenta ka naman ng book, yung title ng book. So, yun yung nagiging exemption. Pero overall, dapat purely English. Kung Tagalog, let's say kung nagbebenta ka ng kandila na title is liwanag, syempre, yung brand is liwanag. So, yun, exemption po yun. Pero, dapat maging careful kayo kasi purely English na po yung ina-accept ngayon ni Shopee. So, number 3, related pa rin dito. So, sobrang strict na po ni Shopee sa pagre-review
ng mga product uploads ngayon. So, dapat maging careful kayo sa paglalagay ng price. So, kung nagpa-follow yan, kung dadaan yan sa DTI na yung SRP na pinoprovide nila, check nyo po sa site ng DTI, yung e-presyo nila na site. Ayun, makikita nyo yung mga suggested retail prices ng mga produktos. Dapat pumasok siya doon sa mismong sa SRP na yon. So, kasi nangyari sa akin is nag-upload ako ng product. Ilang beses na doon sa bago kong shop na na-mention ko. Ilang beses siyang na-cancel kasi nga, yun, only to find out na sa SRP yung, sabi niya, profiteering. So, hindi naman, tingin ko, in my case, hindi naman talaga sobrang taas nung patong. Actually, ilang lang, 2 piso lang ata yung patong ko dun sa na yun, yung sa product na yun. Pero ayun, na-cancel pa rin kasi, or na-suspend pa rin dahil nga, hindi pasok sa SRP. So, pangalawa is maging careful din kayo sa paglalagay ng category. So, dapat i-browse nyo isa-isa yung mga categories kasi kapag nagkamali kayo ng pasok, ng category, hindi siya i-approve ni Shopee. I-suspend muna siya for editing ulit ng seller. Tapos, yung sa brand, kung wala naman sa list yung brand ng binibenta nyo, is lagay nyo na lang no brand para hindi masyadong komplikado. Also, yung mga nangangailangan ng FDA, Food and Drug Administration, yung mga permit, yung mga codes na para makita na safe yung produkto na binibenta. So, kailangan nyo i-indicate ngayon yan. Very strict na si Shopee. So, kung wala yan, hindi nyo may upload yung product nyo. Or kung may upload nyo man is gumawa kayo ng fake na FDA number, ganyan. Mababan din po yan ni Shopee. So, kapag nag-upload ka ng product, yung babagsakan lang yan is, syempre kapag na-approve siya, papasok siya sa live na products mo. Pwede rin siyang suspended. So, pwede mo pa siyang i-edit, tapos i-re-review siya ulit ng Shopee. At yung lastly is automatic deleted. Lalo pa kung yung mga produkto na binibenta mo are prohibited or mga ganun. Or, ewan ko, maraming may mga, sa mga comments kasi sa mga videos ko, ayun, maraming mga nagsasabi na nade-delete automatic yung mga products nila. So, yun lang guys, maging careful lang kayo para, ayun, hindi masayang yung pagod, or lalo pa kapag nakabili na kayo ng produkto tapos hindi nyo siya ma-upload, diba? Sayang yung naging puhunan nyo para doon. Number 4 na tayo is Shopee Express is now known as standard delivery. So, nagbago lang siya ng term, pero siya pa rin yun. Under Shopee pa rin siya. So, dati pangalan niya is Shopee Express. That time, Metro Manila lang or NCR lang yung sakop niya. Sa standard delivery, may mga areas na rin na nasa-serve yung standard delivery by Shopee. So, ayun yung number 4 natin. Yung standard delivery na courier. Number 5, ito na yung complete list ng mga Shopee Logistics partners. So, isa-isahin ko. Ilalagay ko na lang din dito yung list. Una is yung JNT, Black Arrow Integrated, Black Arrow Own Packaging, Ninja Van Integrated, Ninja Van Own Packaging, Exposed, Standard Delivery, yung na-mention ko kanina, To Go Express. Then, yung LBC, ito lang sa mga mall sellers lang siya magagamit. Then, yung Zoom and Grab, pwede nyo siyang gamitin kung Metro Manila based kayo. At Metro Manila din yung location or delivery location ni buyer. And lastly, sa Entrego, ito yung mga galing overseas. So, overseas products yung nagpo-fall under Entrego. So, yun yung complete list ng Shopee couriers sa ngayon. So, yun. Number 6 na tayo, Shopee Guarantee. Shopee Guarantee ngayon is 5 days na, guys. So, yung mga buyers is meron ng 5 days. Dati siyang 3 days. 5 days para
para mag-request for return or refund para sa kanilang produktong nabili. So, in that case, 5 araw bago papasok yung kita natin sa ating shop, sa ating Shopee wallet, just in case hindi i-click ni buyer ang order receive button sa kanilang Shopee app. So, ayun, medyo matagal-tagal siya. So, kung meron kayong magagawang paraan at kung katulad ko kayo na nagpapaikot lang ng maliit na puhunan, yung paikot-ikot lang, at kailangan natin ng agarang cash, makuha natin siya agad, ma-withdraw natin agad. So, pwede naman gumawa ng paraan, pwede i-chat na lang si buyer na para makikita nyo naman doon yung remind to receive na pwede kayong mag-send ng message sa buyer para i-click yung order receive button para automatic is papasok na yung kita or marirelease na ni Shopee yung kita mo sa iyong Shopee wallet or dun sa nakikita natin ngayon na nakalagay is seller balance. So, ayun, pwede nyo siyang gawan ng paraan, pero syempre nasa choice pa rin ni buyer kung susunod siya or pagbibigyan niya kayo na i-click yung order receive button or i-ignore niya. So, yun yung number 6 natin, Shopee guarantee from 3 days naging 5 days na. Number 7, seller center. Yung seller center ngayon is medyo improved na siya. Mas okay na siyang gamitin. New look. Tapos mas marami na siyang features. Pwede na kayong mag-decorate ng shop nyo. Hindi na siya yung dati na kung standard, very standard na kung paano nyo in-upload yung mga video, yung mga photos nyo, ganun na lang siya, yung profile, description, so ganun na lang siya. So ngayon kasi, pwede nyo nang i-decorate ang inyong shop. So you just use the seller center. Tapos meron na rin silang mga, nandun na rin yung mga vouchers, pwede kayo na mag-create ng mga vouchers on your own, tapos yung mga deals, meron na rin bundle deals, let's say kung bibili ka ng product A, tapos may discount si product B. Parang ganun, pwede kang gumawa ng mga bundle deals na yun. Medyo marami ng features yung seller center. Kaya, explore nyo na lang. Baka sakala yan yung maging way para or makatulong para ma-increase yung mga benta natin. Yun, explore nyo lang yung seller center. So, number 8. Yung campaigns ngayon are by invitation na lang. Hindi na siya katulad dati. Dati kasi kapag pumunta ka sa seller center, under marketing center, makikita nyo yung my campaign. So, dati meron doon list ng mga campaigns na pwede nyong salihan. Let's say, sa mga, sa mga flash deals, ganyan. Dati makikita nyo doon, tapos mag-join lang kayo. Pero ngayon kasi, by invitation na. So, kadalasan yung priority dyan ay yung mga mall sellers, mga preferred sellers. So, yung mga new sellers, mga baguhan. So, wag na tayong masyadong mag-expect na, ayun, yung mga maliliit na sellers na mag-expect na ma-invite tayo for that. So, siguro kailangan muna natin i-establish ng mabuti yung ating mga shop para eventually ay ma-invite din tayo na sumali sa mga ganyang campaigns. So, yung mga campaigns na binabanggit ko, yun yung mga flash deals, ganyan, flash sale, mga events, like mga yung 1-1, 2-2, 3-3, yung mga numerical na yan. So, yan, ito nga paparating is yung 6-6, so yung June 6. So, meron din naman na mga gadget week, ganyan, fashion week. So, yung mga events na ganyan or yung mga promotions ni Shopee, by invitation na lang sila. Hindi na tayo basta-basta pwedeng sumali sa mga ganyang campaigns. Number 9, webinars. So, ngayon si Shopee nagko-conduct na ng mga regularly. Napansin ko yan. Regularly, every month, meron silang mga schedule para sa kanilang mga webinars. Webinars means yung seminar, online seminar, sa web nyo na lang ginagawa. So, makikita na, ilang beses na rin akong na-join sa mga ganyan sa webinars ni Shopee. And yes, very helpful siya, lalo na sa mga nagsisimula pa lang. So, para makita nyo yung mga,
notification nila about their webinars. Join kayo sa group sa Facebook group ni Shopee na hashtag, lalagay ko dito, hashtag Shopee Uni Philippines. So, join kayo doon. Nandun yung, basta dapat seller na kayo, meron kayong seller account sa Shopee kasi kailangan yung i-provide yung seller information nyo before kayo makapag-join din sa group. So, yung na yan, closed group siya or private group siya, kailangan muna ng approval para makapag-join, maging member tayo. So, yun, yung hashtag Shopee Uni Philippines, yun yung official group ng mga sellers sa Shopee na, yun. Parang yung uni kasi is parang short for university. So, yun. Para makita nyo yung mga, yung mga schedule for webinars. So, kahapon ba or 2 days ago, kakabasa ko lang nung notif na yon. So, meron akong sinilihan na webinars. Sana maka-attend ako. So, ayun. Yun yung number 9 natin, webinars. And lastly, number 10 na update sa Shopee is yung email address nila. So, nabago na yung email address nila kung saan tayo, yung email support nila, so, nagbago na siya. So, eto na siya ngayon, help@support.shopee.ph. So, yun na yung bagong email address ni Shopee kung saan tayo pwedeng mag-send ng mga concerns or mga questions natin. So, ayun. Yun lang guys. Yun muna yung natin, yung videos. Ay, yung muna tutorial video natin sa ngayon. And kung na-appreciate nyo tong video na to, at please click the like button para matulungan nyo po yung video or yung channel ko sa YouTube metrics. So, kung umabot kayo sa part na to, thank you very much for watching this video in full. I appreciate it a lot. So, yun guys, thank you very much for watching. Salamat sa oras and ingat po tayo palagi. Meron pa tayo kinakaharap na pandemic. So, palagi po tayong mag-ingat and God bless po sa ating lahat.